never seen it. Oh! The way I whip it in the two-seater. I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two-seater. What's up? Kamusta guys? Shoo! Dito tayo sa Better Lake. Woo! So babae tayo ngayon. Si babae, ang babae is wala lang, babae lang. Oh, meron tayong kasabay. Okay. Saan ka ba? Okay. Dito tayo sa building. Parang hospital. Kaabot okay. Oh. Hello there. Oh. Suntok ka lang. Suntok ka lang. Oops. Saan ka ba, ha? Ako si Cardo. Cardong babae. Hahaha. Oh, thanks for your shotgun. Okay. Medkit. Thanks. Huwag na muna akong patayin. Sira ka. Okay, I'll take that. Ang rami ng babarilan, guys. Kinakabahan ako. Sana makapasok tayo sa... Oh, yeah. Holy, times 4. Sana makapasok tayo sa top 10. Okay, top 10 lang. Okay na ako. Okay, level 2. Thanks. Thanks, building. I'll take the shotgun. Ang pangit na shotgun ito. Oh yeah, holy helmet, level 3. Oh. Here you. Oh, I can. Nice. Same jacket. Take that, armor, and sports drink. Oh yeah. So we have Victor. Give me that. Oh yeah. I saw you. I see you. Headshot. Headshot tayo. Oh. Thanks. Yes. Malapit. Thank you. Anong pangalan mo sa thank you? Pick it up. Oh, naglag. Oh, give me some. Oh, maraming nagbarilan. Huwag niyo kong idamay sa gulo. Go. Wala pa tayong rifle, guys. Sure. Gusto ko ng rifle, pero wala ang rifle. At hindi tayo pasok sa safe zone. Inom. Okay. Takbo lang. Wait, naglag. Silent times 4. Open the door. Looted na. 4 kills na tayo, guys. 4 kills and counting. Oh, parang malapit lang ah. Saan ba kayo? Hindi tayo papatol sa mga ganyan. Hintay muna tayo dito. Nope. Oh. Sige. Sayang wala akong scope.
Holy level 3 armor. Saya. Thank you. Wala pa wala pa rin. Oh yes. Speak of the devil. Meron tayong rifle with ×4 scope. San ka ba? Ha? San ka ba? Haya. Pick it up. Dami na nating bullets shotgun. Oh yeah, I saw you. Okay, thanks. Name code. 5 kasi tayo mga chong. Mga gaishu. Lul. What's that? Ano yan? Bug, thanks bug. Thanks bug. Merong sakyan. Saan ka ba? Punta ka dito. Punta ka dito. Ay, puta, lumayo. Wala pa tayong bullets sa rifle natin, mga guys. Oh. Bullets. No. Nilutan. Bullets lang. Rifle bullets lang. Oh yeah. Thank you. Thanks. Oh, thanks. Oh, holy level 3 bag. Welcome back to school. I'll take that. Thanks. Maraming salamat. Drop that. Curie mag. Di pa tayo pasok sa safe zone, mga guys. Hanap tayong sakyan. Parkour. Angas parkour. Ang raming sakyan pero hindi gumagana. Dongino. Wait, sports drink muna tayo para magiging flash tayo. Oh, see? Oh, supply. Man, supply doon. Wala. Walang tao. Wala din. Meron pang tao sa Oy! Malapit lang yun Merong sakyan dun. Dito tayo dadaan. Silencer, wow! Dito tayo dadaan. Sana ako na makikita. Camouflage tayo ngayon. Naka-red. Red and maroon. Gana ba yung rakal? Sana gana yan. Oops. Silencer. Wait. Wala. Oh yeah. Magana pa. Oh, lapit nun. South. Dito tayo sa high ground. High ground. Meron sakyan, meron supply dito. Kaso looted. Oh yes, looted nga. Bigyan nyo naman ako ng supply. Oh, sorry. Meron dalawang motor. Mala Fast and Furious tayo dito.
Yeah, okay. Oh. Saan to? Ay, putya. Hindi ko pala na-mark. But it's same direction, guys. It's okay. Lapit. Ang galing ko mag-drive, no? Oh, see that? Yes, merong bagong rakal. Medyo bastos tong ating karakter. Sorry. Let's go, brum brum brum, brum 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 brum. Merong motor, akala ko tao. Go, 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 go. Roger that. Wala pa rin ng tao, mga guys. 5 kills tayo dito. Okay. Nandito na tayo sa ating destination. Hintay lang muna tayo. Parang dito makita. Angat! Angat, angat! Dito. Dito. Yan nga. 20 left tayo. Oh, wala pa ring tao doon. Mag-loot muna tayo. Oh. Give me that, give me that, give me that. Pip oh. Galing ko magmaneho, grabe. Oh yeah, I saw you. Hey. Oh shit. Thank you. Get that. Oh yeah, holy times eh. Holy, still look. Oh shit. Oh, where are you? Oh, nasa bahay ka? Puto aim pala. Ngayon ka. Lagot ka sa akin. Times 8. Putya na ka. Putya. Eat that, ha? 7 kills tayo, mga guys. Chang ina siya. Sana meron kang importin. Importin lang, sapat na. Oh, okay. Compensator. Level 3 helmet. Nope. I'll take mine. Thank you. Drop. Oh, pistol drop. SMG. Hintay lang tayo. Atras. Doon tayo. Meron ako. Doon. Meron akong spot dito. Sana mga tao. Oh yeah, meron gas. Wala pa tayong gas. Kunin ko ba o hindi?
Hintayin muna tayo dito. Wait, wait. What the heck? What the? Oh, oh, oh. 12, 12, Hindi 4, oh yeah. Putche ka. Hindi ka matay. Yes! 8 kills na tayo. Ang guys show kahit potato aim. Naka-8. Bilis. Wala bang tao? Okay. Punta tayo doon. Punta tayo dito sa supply. I know. Wow! Ah! Oh yeah! Ang galing ko mag-drive. Oh. Kita nyo yan? Ha? Kita nyo yan? Sarap po niya ng supply kasi ayaw. Makamatay tayo. The best. Oh guys. Oh guys, shoot. Let's have a shotgun here. Lalabas tayo. Oh fuck. Fudge. Guys. So that's all guys. It's okay. Bye.